Sana all. Kamusta man na natin ko ang project nga da Baybayon? O so far kap, okay man la. Adi ngayon natatat mga ano. Amo na ini. Oo, nat mga na cash out. Okay, good. Adi an kuha naton parahan ano yun, cottage. Cottage. Hindi kita Pero mataman ito kung baga kuhan. ang kuha niya kap, pwede kita mag-amount in mga 30 mil kada cottage. Masolisit kita niyan. Susugo natin tat mga tanod. Lingkod na niya. Nai-stress na ako. Reklamo ko gulinitan ko. Okay. Agi! Ito nga surot. Dadali ka man ano dituyo. Ano? Pasensya lang nga ano nga. Rekita. Ano master mo labi na nga na kahit mong kapagod. Naman nga mga linurong. Ano dituyo? Agi, may nagpagod na tuyo kang kap. Dari ka dito sa tuyo. Sige, password. Totoo, nalagod mang kadamon natin na tao. Password. Sige, cute ka. Cute la. Ano pa man nga negro ka? Ano kating karuyag? Pagi anak. Sige. Cute man ako. Ni, be, sagop-sagop. Pastorat cute mo bagat daraho ka. Ngayon kapan kuhan, ang pundo natin ang para drainage. Iba nang kulaan ni ngayon. Nibanan nim. Bakit nagamit ko kap? Paano naman importante ito ha, na paggamit? Kuhan man lagap, anak na iban, mga 30 mil la. 30 mil. Oh, guti. Ay, 10 mil man la iya kasi ang pundo. 30 mil, amo na kong gasto. Gin kain manimot paggamit. Importante man naga. Durong ka importante. Nagtalpak ako online sabong. Good man ano. Pero patsalin niya, May dapat nga dali si Tinta. Kap, ano man anong taman niya. Si Tinta. Si Tinta mil kap. Si Tinta mil. Oh, sige. Kaditot kuhan, 50 mil kay may dako igma. Panmamadyong ko niyan. Itak mga sangkay, maulipot man niyan. Mga ganun na lamaya. Sekretary Amanda, nagkape. Kap. Wow. Kau senala. Nice. Yes? Papakayan na ganda ko na din kap, miss. Okay. Oh, sige, wala problema po, okay. Kap! May nagbibili nga eh! Sige, pasak ba? Kap, mau pa na gabi. Ada kay mo pa man, ano man taton yan abudoy. Kap, may nagadla ko igre-reklamo. Oh no! Kilala ka man na kamar siya. Oh, nakilala kiton. Kaya ano ngayon mo i-reklamo? Kung ang gadla kap, nagre-reklamo. Kamar siya, may nagutang ka kay iya. Manapulo na yan nakabulan. Bido ako kay di mangaram sumukot. Pinautang di mangaram sumukot. Hindi ka igre-reklamo kap. Ano bibido ka rin ka? Sige, una mo man ito. Patawag na ito. Tanod! Tawagin Marcia. Yung papatawag din na reklamo. Wala. Kap, adi na kap. Pagagabi kap. Ano dito yung gabi patawag mo man ako. Mapi man nagabi Marcia.
Patawagin kayo kaya din nareklamo. Sige, lingkod. Yan ang din na mga duha, titikangan talayanin. Sige, sekretary, nagbok. Ako rin sunod, pinihulog ko rin dito. Ako rin pagdulad niya. Surat ha. Okay. So, Adi Marcia, nagpatawag hay mo kay may dako nun niya reklamo tungkol hay mo. Ngatim, itiya ko ng utang, diri ko na ni mo hiyagin susuktan. Ano nga, di ako palugod yung patawag nga ako nga tagpautang. Ako palugod ako nga, kadamot at gipautang nga, hapot nanunukot. Ako pag gipatawag log niya ako lugod, giutangan. Anay daw. Oh no! Anay. Waray lang magko-physical ay mag-history lang itangan ni barangay ha. Kaya nung nga, ikaw lugod na yung utang nga ako. Ako palugod gipatawag. Anay daw, Gyap. Ay na, Mike. Kaya wari ka klaro nga napautang. Di pinautang ka na, di ka mga manukot. Kaya maaram ka. Kaya ako, maaram ako nga mabayad ka. May ba't tulo na kabuhay ng ka bayad-bayad? What's susuktayin? Kaya maaram ako nga nabayad ka. Kana ako siya mo kipapatawag. Sunod, mapautang pa kayo mo, kaya mo, pwede ka nga nabayad. Ulit, Mike. Ako na mag-aaral. Oh no! Sekretary! Di ko mo pa sa may! Di ko pa sa may! Di ko pa sa may! What's up mga tropa? Please subscribe our Trupa Pips TV! Thank you for watching sa mga vlog namin. Huwag niyo kakalimutang mag-comment para ma-shoutout namin kayo sa susunod naming video na i-upload. Abangan nyo lang. huwag niyo kalimutan mag-subscribe, mag-comment, mag-click the notification bell para Updated kayo. updated kayo sa mga video Also, namin. don't forget to share our videos!